Hi guys! So welcome back guys sa aking channel. So for this video guys is mag-harvest tayo ng mga talbos ng kamote dito sa bukid ni Nanay Gloria, no? Nandito po sa itaas sa aming farm. Kasi yung mama ko is nagtugon or nagsabi sa akin na mahingi ka ng talbos ng kamote kay Nanay Gloria. Kasi paborito po yan ng mama ko. Ayan, so dun po yung farm mo. So punta na tayo dun sa bahay kubo ni Nanay Gloria. Kasi nandun po yung talbos ng kamote. Ayan, dito tayo dadaan. Kasi parati talaga kami dadaan dito. Diba? And so, time check guys is alas 5 na. So, ayan. So, nandito na po tayo. Nagdala na lang ako ng plastic para lagyan ng talbos ng kamote. Kasi, yung ito naman yung easy lang para ma-bit-bit mo, bit-bit kasi nagmotor lang ako. So ito na guys, dito na tayo sa bahay kubo ni Nanay Gloria. Ayan no. Yan, so dito tayo manguha. Ang dami dito. Yan. So dun tayo banda kasi nandun po yung marami. Yan no. So nakita nyo last na video ko na nag-harvest kami ni Tatay Andres is dito po yun. Yan o, ang dami guys. Yan o. So yung kukunin ko is ito lang yung udlot. Yan guys, so hapon na po talaga ang bahay ni Nanay Gloria. Yan, so yung udlot lang yung kunin natin o. Kasi yan lang po yung kailangan. Wag na yung mga matatanda. So kasi yung matanda guys, ito guwang na. So dito naman tayo sa udlot. So yung udlot ito na yun guys. Yan. So ang dami pa. So ilagay na natin sa ating lalagyan na plastic. Yan. And so dito tayo dun. Dito pa tayo. Yan. Ang dami dito guys. Yan. Easy lang. Yan. Easy lang mag-harvest. Ganito lang guys. Tayo lang ngayon dito. Walang ibang tao dito kundi ako lang. Kasi si tatay, tutulungan sana ako ni Tatay Andres pero may ginagawa kasi siya. Nagkumpay siya. Kinukunan niya ng pagkain yung mga kambing. Nangumpay po siya guys. No? Ilagay natin dito yung camera. Para makita no na marami akong ma-harvest no. Yan. Diyan ko ilagay yung camera. Yan. Yan. Diyan lang muna. Silang mag-harvest. Ibigay ko kay mama. Ibigay ko si mama.
Yan o. So doon tayo. Yan. Yan tayo guys. Yan. Marami na. So doon naman tayo. Dito tayo. Kasi marami din dito. Yan. Yan ka.
Ayan, so marami na tayong na-harvest guys. Ayan, pinagpawisan na ako guys. Oh, tingnan nyo guys. Ayan, so ibigay ko na po ito kay mama pagdating ko sa bahay. Kasi patungo na po ako, pauwi na ako. Dito ako dadaan. Doon sa factory ng bunutan. Ayan guys, so maraming salamat sa panonood, no? Yan, ito na yung na-harvest ko. Yan, ang dami na. So okay na to guys kasi si mama lang naman yung kakain. Tsaka marami naman to, diba? Nakita nyo naman na marami kong na-harvest. Ayan, so maraming salamat sa panonood. Tsaka keep safe always po and God bless sa inyong lahat. Yan o, yung weather ngayon, hapon na, parang umuulan, parang uulan. Yan. So nandun yung sunset. Yan. So yan guys, maraming salamat sa panood at keep safe always po and God bless everyone. Bye bye. Thank you for watching.